Okay, good afternoon everyone. Diyos marahay na hapon kami sa Indogabos mga tugang. Yan daw na mauran-uran. Yaon po si Father Boots Bombasi OP sa iyang kwarto. Sa digdis sa UST Legazpi sa mayang kumbento. No? At ngunyan daw petsa 18 kag bulan ning Hulyo. Aldaw ning Martes. Mag-iribahan tabi kita sa programang Marhay na Hapon. No? Kumusta po kamungunyan aldaw na Martes? Siguro sa indong lugar man nagkakaroon kasi bago mainit tapos nag-uran na naman. Ano? Anyway, siyempre, sabi ko natin, mag-ingat-ingat sa natabi. Iyo. Ayun. Mga tugang, ang sa tuyang pag-urulayan, siyempre, karugtong pa rin ini kasugma. No? Kasugma baga, pig-ulayan ta, paano kita maging banal? Ano? Kasi, sabi ko nga, paano kita magtatalubo sa kabana? How can we grow in our holiness? No? Ano kita magtatalubo? Kasi importante, nagtatalubo kita. Yan. Okay? So, pwede po ka mo magduman sa indong mga sa indong mga Facebook, ano? At dumaga mo sa Facebook, hanapin sa DCGB News Online. Pwede mo tabi ka mo duman message, ano? Duman sa DCGB News Online. Ayan, makuha ni maduman na nga ako lingon ta, ano? So, yan, okay? So, pagkatapos, paki-like man tabi nindo ito, okay? So, i-like and then i-share. Okay. Okay na. So, ano ko na muna. I-share tabi ito. O kunda pwede man tabi ka mo mag-text sa kuya. Ano, talay mamangkita ko yan. Patatagpot ko ang mga messages po tabi nindo sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475. Okay? So, ini mga tugang, ha? So, paano lalabanan? Siyempre, may kalabang kita, no? Paano lalabanan ang sinasabi? Nang lalamig na ako, Father, nang sasakuyang pananampalataya. No? Nang lalamig ka na ba sa pananampalataya mo? Alam mo, mahiling ako ang sarong tao medyo nang lalamig na. Dati, nahilita ka ito, dati para simba. Tapos ngunyan, dahil na nagsisimba. Ay, naglalamig na. Lumalayo na talaga sa Diyos. Ano? Dati, kaito, nahiling ka na active siya sa simbahan. Pero ngunyan, marabang nawara ng gana. Nawawara na ng gana. Yan. Paano sabi nga paano nung balikin ang satuyang pagiging maalab, ano? Mainit na mga Kristiyano. Ano? Kasi kung kita naglalamig na o kung sa kandila baga o tayo ay nag-aandap-andap na, ano? Kasi maraming mga hangin, ano? Nabubugahan tayo ng hangin. O kung dahil naman kita para bagang ito bagang bumbilya, nagkikimat-kimat na sana. Kulang na ang source. O, ang kipuanta, siguro bumbilya nagkikimat-kimat na, palitan mo na. Ano? O, ano pa sa nangkaan? Halimbawa na sa tuyang buhay medyo nanglalamig na, ano kaya ang dahilan? Ano? Siguro nawawala ka ng purpose sa buhay, ka nanglalamig na. Anyway, ngunyan sa programa ng Maray na Hapon, sa tuyang sabi nga ni, painiton. Mag-init kita. Naalala ko tuloy yung yung sarumpali nagsabi sa ako itong panahon na kinakailangan bilang padi, dapat umiinit ang iyong kamay sa chalice. Grabe, metaphor iyan bilang padi. Anong ibig sabihin? Sa misa. Yan. Kasi ang padi, talaga, saro sa mga
talagang gawain ng padi ay ang magmisa. At sa pagmisa, hawak mo ang chalice. Yun talaga ang chalice. So, yun. So umiinit ba? O hindi na mainit ang iyong kamay sa chalice kasi yun nga ni, di ka na nagmimisa o di ka nagsisimba na. O kita mga Kristiyano, importante palaging mainit ang satuyang damdamin. Ibig sabihin talagang fiery, no? With a fire, okay? Yan ang gusto ng Panginoon na kita mga tugang ay magkaigwaning bagang mainit ang satuyang abod kani iyang pagkisumaro kay Kristo. Paano nagiging mainit ini? Pero sinasabi, we are on fire, on fire sa Diyos, ano? Tayo ay talagang nagtataong init kasi kung nanglalamig na sa tuyang pananampalataya. So, anong dapat gibuhon ta? Pwede ko mo mag-text sa kuya mga tugang kung ano ang magandang gawin. Ano? Kung halimbawa ang satuyang pananalig sa Diyos o pananampalataya sa Diyos o ang pagtubod ka sa Diyos mga tugang, medyo ano na baga, kung sa English lukewarm o kung abot kayo na nanglalamig na. Yan. Ano dapat gawin? Yan. So, pwede po ka mo mag-message sa kuya. Ano? So, sa 0966-533-8475. Okay? So, ano kasi ang ebanghelyo niyan mga tugang? Alian sa ebanghelyo na kung saan si Jesus baga nangaral. Ano? At sa mga tao. At ang ginibon ni Jesus sa pangangaral niya, nagduman siya sa mga lugar ng mga Hudyo. Ano yung lugar ng mga Hudyo? Capernaum, Corazin, Bethsaida. Nangaral talaga si Kristo duman. Ano? Nga lang, itong mga tao duman, siyempre, alam mo, impluensya kasi. Totoo naman baga ini mga tugang. Na pag halimbawa, masyadong progressive na ang sarong bayan, nakakaligtaan na, nakakalimutan nila ang Diyos. Ano? Para bang ang saindang Diyos ngayon, yung technology. Ano? Technology na lang. So, yung pera na lang. Ang Diyos nila, pera. Ano? So, yan ang mga, actually, ining lugar na iniho, Corazin, Bethsaida, Capernaum, ini ang tulong syudad, mga tugang, na progresibo. Ano? Progresibo sinda. Nga lang, sa kabila ng pagiging progressive ninda, ay nakakaligtaan na, nakakalimutan niya na ninda ang Diyos. Ano? So, dahil na sila nabubuhay na ayon sa tataramon ng Diyos. Ano? Nabubuhay na lang sila sa indang mga hanap buhay na kung saan ang nakasentro na lang sa material world. Okay? Yan mga tugang. Okay, pag arugkaan, manglalamig na talagang pananampalataya mo. Ano? Sabi na, wala na akong panahon magsimba eh. Bakit? May negosyo ako eh, may pupuntan ako eh, may trabaho ako eh. So inaatupag na lang mga tugang sa mga bagay sa mundo na nililigawan na ang mga bagay na espiritual. Yan. Okay? So yan sa tuyong pag-urulayan mga tugang yan. Ano? Okay? O ano ba ito? Merong. Okay. So, okay, naliwanag naman tayo ano. So anyway mga tugang, gusto kong batiin si Gerald Venture, sabi niya, pag naglalamig na, kulang-kulang na sa pangangaral ng Biblia o ng salita ng Diyos. Tama yan eh. Tama, actually yan ang sa kuya tututukan din. O sabi ko ni kasuhapon mga tugang, parang hindi tayo hindi ko pa naman topic kahapon naman lamig ko. Hindi sabi ko, paano kita mag-grow o lalago bilang mga kasapi ni Kristo o bilang mga Kristiyano. Sabi ko nga yung pagpapangadji, kung naramdaman nindo kasugma, pagpapangadji, ang panganduwa, sabi ko nga, ang pagbabasa ng Biblia. Importante yan eh. Yung pangangaral, importante. Kasi at yung aral nito na talagang nauuwi sa mabuting asal sa buhay. Kaya naramdaman nito mga tugang. Importante iyan
na sa tuyang talagang sabi nga ang tataramon ning kagurangnan sa tuya perming dangugon, isabuhay, yan ang importante, So yan. Anyway, sa tuwing ebanghelyo bago kita mag-break, gusto kong basahin muna ining ebanghelyo itong tataramon ning kagurangnan. Magayon ini mga tugang pagpapagirumdum sa tuya na kita mga minsan nanglalamig na, Pero makikita natin na gusto ba natin biguin ang Diyos o gusto natin maging masaya ang Diyos. Okay? So, yun. Ang ebanghelyo ay mula sa ebanghelyo ni San Mateo, kabanata 11, talata 20 hanggang 24. Matthew chapter 11 verses 20 to 24. Okay? Ito po ang tataramon ng kagurangnan. At sinimulang tuligsain ni Jesus ang mga bayang ginawa niya ng karamihan sa kanyang mga himala. Okay? Sapagat hindi sila nagpanibagong buhay. Okay? So, makikita natin mga tugang na ang tataramon ng kagurangnan ay talagang nagtatao sa tuya ng pagbabago buhay. Sabi ko kasuhapon mga tugang na ang tataramon nakapagbabago sa tuya yan eh. Okay? O sandali, mayroong tayong tawag dito Okay? Okay, Manay Sol. Hello po. Yes, Manay Sol, good maray na hapon tabi. Iyo. Yeah, on the air ka na. Ano po? Yeah, on the air ka na tabi. Natawag ko po, so kapatid ko para ganong na naglalamig po siya. Dahil ka po kapatid ang lamig, tulad po ang tayo ng buot. Kung ani baga po, para mo baga father na kung ano-ano, mga problema, mga pag-api, kung ano-ano, naglalait siya, boss, nag-atum-atuman, basta, daw, tinagalan ko po ito. Nagkutulong niyan po, tinagalan ko ito. Lumaba po ako, hindi ako ng lamig. Yan. Lord, si Lord yaon. Yun. Ano ba sa bagong ka po si Lord? Isaon niyan po. Sa udok na puso, sa isip, ang ilibota. Isa isip, isa puso po ang paglibo. Pagpangadi, si Lord, pag-agad kita kang, pag-agad kita katawaran, kan managlinibong kasalan, para po, kung ano man ang sagadon sa iya po itatao. Iyon, okay. Dahil na po ito maglanik, madisya na. Iyon. Kapag ko patadango po. Iya. Tama, iyan, mananggad. Iyo, dahil kita madisganar, so sa testimony nga ni Manay Sol na miski kada kulpig ayate. Anyway, thank you very much Manay Sol pagkapod. Okay. Okay po. Kasi nasa kwarto ako ngayon. Okay. Okay, sige po. Okay, thank you Manay Sol. Okay, ayan po man nagtugang si Manay Sol sa iyang pag-share, Gusto ko rin batiin si Manay Ampi Dado Acuestas, Butor Acuestas na nagdadaog niya sa tuya, nasa Manila. So ini mga tugang padagusta ang sa tuyang programa sa paagi nga na ito nga sinabi ni Kristo na si Kristo naggibo ning kadakla na mga milagro duman sa lugar ng Corazon, Bethsaida, pero nagbago sa mga tao. So in other words, ano ang ine-expect ni Kristo sa tuya? Ang ine-expect ni Kristo sa tuya? Ang hinahagad sa tuya ni Kristo ay magkaigwaning pagbabago. Okay? So yun, sabi ni Hergal, ni Gerald, okay, sir, pwede makahagad Bible from you. Sige, maghanap kita. Iyo. So anyway, babalik na si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdum. Ang oras tabi ko niyan, 17 minutos makalipas ang alaw na ning hapon.
Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right leg. Hanapin ang check ng right leg. Pag may check, that's right leg. If symptoms persist, consult your doctor. Ipahiling sa indaang sa imo kagayunan. Maging sunod na binibining Silka in partnership with ABS-CBN. Mas pinadakula, mas pinakinang. Ipahiling ang sa imo tunay na gayon. Visit binibiningsilka.ph. Kung ika ay daraga, may edad na 18 hasta 24, namundag sa Pilipinas, tataong magtaram nin Tagalog asin Ingles, 5'4 ang langkaw asin nakatapos nin high school. Ipahiling ang sa imong makinang na kagayunan. Araw kansarong diamante, magtindog asin magliwanag. Binibining Silka 2023. Promo period is June 13 to October 29, 2023. Per DOH FDA, CCH-UHSRR permit number 0471 series of 2023. This is ang Surf Bar New Look na. Pula, puti, ha. Power pula. Surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula. Surf yan, power puti. Surf yan, baret ang gustong-gusto mo. May power galing. Surf Bar New Look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombas, COP. At kunyanal daw sa tuwing ni pag-urulayan inihong iwasan natin ang panglalamig bilang mga Kristiyano. Sabi ko nga, mahiling mo yan, may mga parang indicator. Indicator ba yan mga tugang? Ay, naglalamig na siya kasi dati nagdarasal, pakatapos nagsisimba, pakatapos nakikisama sa mga procession, ganyan nawawara na siya. Mag-ingat ka baka tuluyan kang mawara, Alam mo sa Amerika, igwang mo niya na yung naglalaganap na tinatawag natin na the nuns, the religion of the nuns. Hindi yung N-U-N na, hindi N-O-N-E-S. Ibig sabihin, wara. Pag sinabi nag-apply sila ng religion, nalagay nila, nun. Okay? Nun. N-O-N-E. Okay? The nun. Okay? So, abo nilang ma-identify na. Abo nila ma-identify sa Christianity, abo nila ma-identify kung sa born again Christian, abo nila ma-identify sa Katoliko, abo nila ma-identify. Yan. Yan, may mga arog ng kaangon yan. Kaya mag-ingat kita kaya nga, sabi nga ni kasubago ni Gerald, ang importante sa kanimanay soul, importante na ipadagusta ang pagpapangadji, ang pagbabasa ng Biblia, importante yan. So, ngunyan, gusto kong tawaan ko kamo, may nabasa kasi ako magayon yung lukewarm Christianity. May mga naglalamig. Kasi, alam mo sa Ebanghelyo, sinabi ni Kristo, ito bang mga taong ito sa Bethsaida, Chorazin at Capernaum ay hindi nagbagong buhay. Sa kabila ng binigay na sa kanila ni Kristo ang pangangaral, pagkatapos ang mga milagro, binakitaan na sila ni Kristo, dai pa manggiraray talaga nagbabago. Yan, So, siyempre, dito sa Ebanghelyo ito, para bang ipinahayag ni Kristo ang maramdamin niyang kabiguan sa mga bayan na ito, sa mga tao na katira roon. So, ano ang gawin natin parang maiwasan?
So, sa nabasa ko, meron akong nabasa kasi 8 paraan na sa tuyang ma-avoid, maiwasan ang pagiging lukewarm Christian, yung mga nanglalamig, nanglalamig. Okay, sino ito? Okay, nag-text pala si 1928. Okay, sa Giraray po, marahay na hapon po, lalo na si Bo Father, sa aming mga langlalamig sa pananampalataya sa Diyos, ang masabi ko sa inda, magdangog ka mo digdi sa programa ni Father Butch. Thank you, Noy. Thank you, Tabe, 1928. Tatawan ka mo, marhay na buhay kay Kuya Kit. Thank you very much, Manay Kit. Talaga. Okay, yung mananggan magdangog kasi sa tuya bagang pinapagiromdom. Kasi natural minsan, nakita man ay nang nadidisganar, kita nang luluya, pero sabi nga ni, kapit ka sana. Huwag kang kumapit sa patalima, kumapit ka lang sa tataramon ng kagurangnan, kumapit ka lang sa Diyos, panalig ka lang, huwag kang sa bandang huli, magtatagumpay ka rin. So yan, magtatagumpay rin tayo niyan. Ayan. So, ito po mga tugang na sinasabing lukewarm kasi lalo sa panahon niya na kita baga medyo nasa moderno na, may computer na. Sabi nga, we live in a culture of excess. Yun. Dito sa makadako lang sobra. So many of us focus on feeding our flesh in this world that we forget it is God alone can meet our needs. Yun mga tugang. Basahin, bagayon niya sabi na in our American culture, kasi apektado na rin tayo dito sa Pilipinas, it is easy to fulfill our needs and desires with worldly things. Yun. Kaya nga, sa iyan malaking tentasyon mga tugang iyan ni Satanas na sa ngaran ng kwarta, sa ngaran ng progress, sa ngaran ng kaunlaran, nakakalimutan natin ang ating kaligtasan. Akala kasi nila ang kwarta ang makapagtatao lamang sa tuya ng kaligtasan. Kaya of course, economic reform. Alam mo, bakong kwarta. Tingnan mo, bakong kwarta ang makapagtatao sa imo ng tunay na kaligayahan. Okay? May nag-text din sa kuya, sabi ni si 8120. Maray na hapon po, Father. May hapot lang po ako, Father. At kana po hapon pag nagdadawg sa imo. Pwede daw magkumpisal sa nadaay nagkomunyon. Salamat po. Alam mo, mga tugang, pag nagsisimba kita, kung dahil man sa natabi kitang kasalaan na mortal, magkomunyon kita. Tayo pakikisumaro kay Kristo. Pero halimbawa, may aram kitang nagibong kasalaan, ang gibuhon to tabi, magkumpisal mo na. Magkumpisal. Magdulok sa padi, Father, pwede po ba makapagkumpisal? So magdulok sa padi. Kaya minsan may mga mga pagkatapos kang misa, pwede mong dulukan si Father. Or kung kasi minsan, alangan, wag mo naman dulukan si Father na bago magmisa, magkumpisal ka pa. Minsan, alam mo, alas 8 ang misa ni Father, lalapitan mo alas 8. Medyo nakakaano rin po yan. Out of respect po. Siguro pag medyo, kung mas magayon na importante talaga magkumpisal. Kasi minsan, ang iba na nagkukumpisal. Yan, saro pa yan mga tugang. Ang tawong talagang nanglalamig na sa Diyos, nanglalamig na rin sa pagkukumpisal. Yan. Naglalamig na rin sa pagkumunyon. Tanda natin na pag tayo dapat nagsimba, as much as possible, kung di man kitang kasalaan mortal, o sa ulitin ko, tabi, magkumunyon kita. Yan ang pakikisumaro, pakikisaro kay Kristo, pakikiisa kay Kristo, pakikibahagi kay Kristo. Sabi ba ni Kristo, na ang sino mo kumain ng aking laman at uminom ng aking dugo
magkakaigwaning buhay na daing kasagkuran. Ano? So yun ang importante. So yan mga tugang ha. So balik kita duman sa sinasabi ko kasi bago na sa mga lugar kasi na minsan talagang masyado na talagang progressive, na iba na ang standard. Okay? So sabi nga ni, we focus on feeding our flesh. Okay? That we forget God. Okay? Pero tanda natin, God alone can meet our needs. Ang Diyos lang talaga ang makapagtataw sa tuya, kang gabos na sa tuyang mga pangangaipo. Akala kasi natin, ang mundo, totoo, ang mundo di managura ng kwarta, ako niyo. Okay, maganda po yan. Magsumikap tayo, maghanap buhay tayo. Pero sa paghanap buhay, dahil nang lingawan, kalimutan ang Diyos. Huwag natin kakalimutan ang Diyos. Ang importante, magpasalamat kita sa may trabaho kita. Igwa kita ning may magayon na salud kita, pasalamat perme. Yan. So, dahil makalimot sa Diyos. Okay? So, yan. So, yan ang mga tugang na importanteng gibuhon. Okay? So, haliunta ang pagiging nanglalamig. Bakit nanglalamig? Kasi hindi na kita mainit sa Diyos. Ang satuya na itong mga worldly desires na makamundong bagay. Okay? So, ngunyan, saro sa pinakamahalaga, sa 8, I like to give you 8 ways that we can avoid, maiwasan ang lukewarm Christianity. Okay? So, ang primero ba talaga mga tugang, gibuhon ta talaga, ang tataramon ning kagurangnan. Okay? Stay in the Word of God. Yung tataramon ng Diyos Yan, kaya nga hapon-hapon baga, igaw kitang pigbabasa ko sa Biblia, ang tataramon ng kagurangnan. Kasi, importante yan No? Importante kasi hindi lang yung tataramon ng tao, kundi tataramon ng kagurangnan. Sabi nga sabi nga sa Hebrews chapter 4 to 12, maganda yun Okay, God's word is our ultimate source of truth and power. Ang tataramon talaga ng Diyos. Yan ang satuya Yun, tataramon ng Diyos. Kaya, si Kristo baga sinabi ni Kristo, my food is to do the will of the Father. Yung tataramon ng kagurangnan. Okay? Yun. So, God's word is our ultimate source of truth and power. The enemy would love nothing more than to keep us from it, which is all the more reason to study it through and know it by heart. Kaya nga, importante talaga, sabi nga everyday, magbasa kita ng Biblia. Okay? O, kaya nga, nagsisimba, nadanahugta ang tataramon ng kagurangnan. O, yan. So, ang pangadua, importante mga tugang iyan, seek accountability. Okay? Actually, ikaw din naman ang kung halimbawa nanglalamig ka na sa pagiging Katoliko, nanglalamig ka sa pagiging Kristiyano, actually, ikaw din ang may niyan. May makagagawa ng paraan. Kaya sinasabi, God established His church, okay? Tinawaan kita ng kagurangnan, ng mga kairiba. His desire is for us to encourage one another and build each other up in the faith. Kaya importante, sabi ko nga mga tugang, importante baga iyan, na pagkatapos kang misa sana, hindi yun, kasi pagkatapos kang misa, urulian na kitang urulian, may man lang kitang integration, yung interaction. So, walang community, walang para bang kanya-kanya na lang. Alam mo, importante na ining mga may mga tao na mag-encourage sa tuya at matabang sa tuya sa panahon lalong-lalo na kita ng lalamig. Okay? We cannot do that if we are spending time with other
believers. Okay? Kaya nga importante mga tugang na magkaigwa kita talaga ng grupo na kung saan kita ay natututo sa tataramon ng kagurangnan. Okay? So anyway, babalik gira si Father Boots pagkatapos kang mga pagirumdom. Ang oras tabi ngunyan, 32 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indukang Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Asia Brewery Rewards. Drink, collect, and win. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Ulcer, rayuma at migraine na solusyonan dahil sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Para sa akin, itong activated charcoal capsule ang itulong niya sa akin. Number 1, gumaling ang aking ulcer, gumaling ang aking rayuma, at ang pananakit ng aking ulo, migraine, nawala po siya. Kaya araw-araw po ako gumagamit dito. At isa pa, ito ang aking energy capsules, araw-araw pong mga trabaho sa bahay at sa mga lakad ko. At nagbibigay ng lakas talaga sa akin to. Kaya halos araw-araw nandito ako para kumuha ng charcoal capsule na ito. Andrea Shero, nakatira pa ako sa San Isidro, 52 years old. Pruweba sa kaepektibo ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 Healthy Habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulan ng pitong ito. 7 Healthy Habits mo na go. Move more. Eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan sa Healthy Pilipinas. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. God is good. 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 Okay mga tugang, balik po kita graray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP, at sana hindi kayo nang lalamig bilang mga Kristiyano, Katoliko, nang lalamig, ano? Sana umaalab pa. Sabi nga, let's make our Christian life keep burning. Yan, talagang nangangapoy, may apoy. At the same time, sabi nga, nakakapag-ulakit kita ng kagayunan, karahayan, katotohanan. Yan. Kaya sabi ko, kasugmang pagkatapos kang mga aldaw baga na talagang, sige lang, magsabwag kita ng karahayan. Ano? Magsabwag kita ng karahayan. Importante kasi para di kita manlamig. Ano? Kasi dapat mainit. Mainit ang satuyang pagiging Kristiyano, hindi naglalamig. In other words, pag naglalamig ka na, hindi ka na active. Ano? At pag naglalamig ka na, ay delikado yan. Ay, ano yan? Bako ang mga naglalamig na, halimbawa, ang naglalamig ng katawan mo, ay ibig sabihin, bangkay ka na kaayan. Yan. Para, saro na, sabi ko nga parang hindi tayo manlamig.
ang kailangan natin, panggatong. Panggatong. Kailangan natin ng apoy. O yung di ba? Kapag nagka-compare tayo, parang sa ganun, hindi tayo nang lalamig. Ang importante natin na kailangan ng fuel. Kailangan ng fuel. Sa panggatong ta. Bagay na panggatong talaga, parang hindi tayo manlamig. Gatungan ta sa tuyang buhay ning tataramon ning Dios. Okay? Sabi ko nga subago, stay in the Word of God. Okay? Si Mama Mary, ganun ang ginibo niya eh. Kung titingnan natin mga santo, mga santa, talaga sila, hindi nang lamig, kundi naging mainit, mahalab sa kanilang pagiging Katoliko, Kristiyano, kasi nabubuhay sila sa salita ng Diyos. Yan. Okay, number 1 po yan. And then, ang number 2, parang maiwasan natin ang lang nalamig bilang mga Kristiyano, ay let us seek accountability. So, importante mga tugang, spend time with other believers, kasi maganda yun pag-ulayan. Minsan baga, pag nagkakatilipon-tipon, ano mga pinag-ulayan ta? Iba, napag-ulayan mo na kaya tungkol sa Diyos? O pinag-ulayan ta? So, buhay ng mga buhay. Pagkatapos, pinag-ulayan ta sa mga problema. Pero, kailan ba ang huli mong na nag-ulay-ulay ka mo at ang pinag-ulayan nindo ang tungkol sa Diyos? Okay? So, encourage natin. Encourage natin. And sabi nga, build each other up in the faith. Kaya importante, itayo natin. Build up, build each other up in the faith. Kasi kuminsan, nariribong na siya. Ang importante, may mga taong nagpapangaji sa iya, na makapag-encourage sa iya. Susuportahan. Suportahan natin ang bawat isa. Importante mga tugang sa buhay Kristiyano, suporta. Hindi pwedeng data suportahan. Suportahan ta mga tugang. Okay? So, pangatulo, ini po ang importante para maiwasan ta ang pagiging nang lalamig na mga Kristiyano. Kasi nang lalamig na kita. Okay? Nagdadawog din pala si Tony Lara. Okay? Nagdadawog kami digdi Father sa Estanza. Okay. Thank you very much, Tony. Yan. Magaya. So, padagos sa mga tugang yung sinasabi, rely on the Holy Spirit. Importante mga tugang na kita na nang lalamig na, rely on the whole sa tuwing paglaom sa Diyos, sa Espiritu Santo. Sabi nga, after Jesus ascended into heaven, God sent His only Spirit to us as our helper. He has many jobs here on earth. Okay, ang trabaho ng Espiritu Santo, nagtataon ng encouragement sa tuya, lalo na mag-persevere sa tuyang pananampalataya. So importante, rely on the Holy Spirit. Kaya sabi ko, be open to the promptings of the Holy Spirit. Kasi alam niyo mga tugang, si Sene pati ako, Father, nagmamati din sa iyo, si 0134. Thank you very much. Kung igwa ka mo ning mga suggestion, kaanghapot kasi ni Father Butstabi ngunyan, anong gibuhon ta na parang di kita manlamig, sa buhay Kristiyano. Sabi nga ni Gerald kanina, Father, maganda parang hindi tayo manglalamig, pag mangaral tayo ng Biblia. Pag-aralan natin ang salita ng Diyos, okay? O sa dagdag ko nga sa pag-aaral natin, kaipuan din na we encourage each other. Suportahan natin ang bawat isa. Okay? Ayan. At the same time, rely on the Holy Spirit. Kasi, ang pagpapangaji sa royan mga tugang, rely in the Holy Spirit na ang buhay taga bagalig sa mundo ay mahiwaga. At ang Espiritu Santo, sabi nga
ang Espiritu Santo ang matao sa tuya ning kusog. Ano? At siya ang matao sa tuya ning giya. Okay? Remember the gifts of the Holy Spirit. Okay, importante yan eh. Tatawag kita ning Espiritu Santo kaya rely, okay? Maglaom perme. Okay? Magtiwala, no? Hindi doon sa iba-ibang mga espiritu, kundi sa Espiritu Santo, ano? Ang iba kasi naniniwala doon sa espiritu di paratataranta. Mag-inuman na lang, may espiritu daw ang alak. Ibang ano yan, espiritu yan, ano? Kaya rely on the Holy Spirit. Kasi ang Espiritu Santo ang magtataw sa tuya ning liwanag. Okay, gusto ko rin batiin po mga tugang si Edwin Magalona. Thank you very much Edwin sa pagdadangog, ano? So, importante mag-share tabi kamo sa kuya. Ano ang gibuhon ta para hindi kita manlalamig o sa panahon na kamo naglalamig. Ako naman there was a time talaga nang lamig din ako, pero alam mo ang nakatabang sa kuya, yung personal na relasyon sa Diyos. Ano? Sabi ko nga kay mama, mahal ako ng Diyos, hindi ako pababayaan. Yan, importante yan. Ano? O sabi si Manay Sali, sabi niya, we must continue doing good to increase our faith. Okay? Para wag tayong manlamig. Tama yan, Manay. Ano? Maggibo kita ng karahayan permi. Yan. Alam mo kasubag-og, udto, habang kami nagkakakandua ni Reverend Bobby, magayon ini na kasi minsan baga ang nangyayari sa tuya, mga Katoliko nagsisimba, tama nagsisimba pero pagkatapos minsan nag-adal man, pero dapat igwa ko itataw sa inyo tulong letter H. Okay, tatlong letter H. Okay. Ang primero, totoo may aram kita, ano? Inihong head, ining head. Pero sabi may mga nag-adal tungkol sa pananampalataya, head, okay? Magayon, head. Pero di napupunta sa heart. Ano? Di napupunta sa hands. So, parang ang satuyang pagiging Katoliko, ang pagiging Kristiyano ta, bako siya ng pag-aadal tungkol sa Biblia o pag-aadal ng mga doktrina, ano? Kundi, sabi nga, may orthodox. Okay? Pero kulang naman sa orthopraxis. Ang importante mga tugang, yung totoo, right doctrine, orthodox yan tawag yan. Tamang turo. Pero kahit may tamang turo, kung hindi naman ginagawa, walang orthopractice, right way, okay, wala din, o right practice. Kaya importante yung prinsipyo sa buhay, at the same time, yung practice. Yan importante mga tugang. Ano? Kaya sa satuyang buhay, Kristiyano, satuya talagang i-practice. Okay? Sabi nga ni, may nag-text sa kuya din, si Manay Sol, sabi niya, be happy. Yan, saruman iyan mga tugang. Parang hindi tayo naglalamig, maging masaya ka lagi sa buhay Kristiyano. Na minsan nga dahil naintindihan kabusihan, pero dahil kita nagtutubod, tatawang kita ng giya. O pang-apat, mga tugang, para hindi kita manlamig. Sabi ko nga kasugma sa inyo mga tugang, mga G, pray without ceasing. Okay? Yun. Dahil kita dapat magpundo sa pagpapangaji. Okay? Sabi dito, be in constant state of prayer. Ibig sabihin, Father, miski naglalakaw ako, nangangadya ako, miski nag-aadal ako, nangangadya ako, pwede. Ano? At ibig kong sabihin, ang prayer kasi, that is our line of connection or communication with God. Okay? So, dahil nang gatabi haliun iyan. Halimbawa mo yan, ano mang ginigibot pwede kita mga G. Ano? Pwede kita be constant in prayer. Kasi ang pagpapangaji mga tugang ay hindi naman yung pagme-memorize na. Dapat ang pagpapangaji, ang pakikipag-dialogo sa Diyos. Kaya ang pagrumdum sa Diyos. Kaya nga, pag narurumduman mo ang Diyos, nangaji ka na.
Okay, simple. Actually, may tinatawag niya na short prayer. Ano yung short prayer na yan? Okay, Lord, have mercy on me. O, prayer na bagay yan. Lord, protect me. Prayer na yan. Lord, bless me. Importante mga tugang. Yung mga prayer na hindi naman na kepuan halabaw unununun ang sa endong mga pangajiun. Bako man tabi. Okay? Bako man. Ang importante nangangaji kita. Ano? At ang pagpapangaji hali sa puso, hindi hali sa nguso. Kasi minsan nangyayari baga, nangangaji nga kita pero hali sa nguso lang, wala sa puso. Okay? So yan, pray without ceasing. Okay? Be in constant state of prayer. Never close the line of communication between you and God. Okay? So, as magayon mga tugang, that we have to recognize God. Sabi nga ni, pansinin natin lagi ang Diyos. Recognize God in all that you do. Okay, anyway, si Marisol, nagkapot giraray. Marisol, good afternoon. Good afternoon po ulit, Father. Iyo. Ako po, ang gigilin ko po, tarayo po ako sa simbahan. Yun po. Nagsisigid po ako. Nangangadi na po ako. Yan, tama yan, Marisol. Ba nagkangadi? Nakakapasigid hindi on. Makaksak po ako dyan sa buong kagkahoy. Ay, Pero hindi ko pipigilinawan ang pangagi. Hindi ko ang pangagi ko. Continue pangagi. Una, pangagan ko na kitawat, Lord. So, magigilong kasalan. Harap po ako sa iyan. Iyon. Pagmata, bago mo naturog, pag-agad kitawat, pangagi. Yan, importante talaga. Mahuma ako. Oh, kasi pag tao nangangaji. Ito po ang bot ko po. Ayan, saro iyan. Ayan. Kaya po ang gibo ko. Sa totoo lang po, itong sinabi ko na pag nagkaisip manigit, rayo po ako sa simbahan, totoo po, arayo. Iyo. Ang gibo ko, kasi minigit ako, nagaharok, tuturak ng kakmatilyang may tubig na sa akas na container. Nanangagin ko ako. Grabe ka. Anong tita, wala ko pitong sugbuot, kusuglawan. Iyo. Senior CP sinabaga po ako. Sabi nga ni Ina, may nagtukaran sa kuya. Naku kaya ikaw, ugod-ugod na. Laro niya ako, kapag karabaw ang kusog ko. Nag-umitinda. Nadami na, ugod-ugod na ako. Tapos sabi ko, si Lord, tigtabangan ako ni Lord. Ako tipo may ang ni Lord. Kaya makusog pa ako. Dahil si Lord, tinabangan ako niya. Dahil ako nakakalingaw. Yan, okay. Every now and then, si Lord ang ramdam ko po. Yan, okay. Okay. Okay, thank you very much, Marisol, sa pag-sharing mo. Okay. Okay, thank you. Okay, gusto ko rin batiin si Edwin na Maggalona na nagdadaw sa tuyang ngunyan. And also watching pala sa Manila. Okay, thank you, Edwin. Yan. Anyway, yan ang pagpangaji talaga importante kasi nagpapakusog iyan. Saka nagtataw sa tuya ning kusog, nagtataw sa tuya ning fuel. Ano mo? Importante yan, fuel. Kasi kung dahil ng fuel yan, sabi nga ni, miski igwa ka ng sasakyan, dahil gasolina, dahil ma-under iyan. Dapat may fuel, okay? So number 5, ang gibuhon ta para makaiwas sa lukewarm Christian o Christianity, yung mga nanglalamig na. Ay, nanglalamig na ako, Father. Dahil bakit ako interesado, wala na akong ganang maging Katoliko. Iniho. Number 5, umiwas sa mga tentasyon. Hindi pwedeng sabihin, tukso, layuan mo ako. Hindi. Ikaw ang dapat lumayo sa tukso. Labanan ang tukso. Some temptations can be avoided and some temptations cannot be avoided. Yan. So, rather, we need simply to say no and persevere. Yan ang importante na hindi para yes. Tanda natin na mag-ingat kita sa mga tentasyon. We can avoid places. Iwasan ta ang mga lugar, iwasan ta din ang mga tao, pwede man. Halimbawa yung taong nagdadara sa imo sa pakikipagchismisan, iwasan mo yan. Halimbawa yung taong nagdadara sa imo sa masamang bisyo, dinadala ka kung sain-sain.
O para irinom-inom. O iwasan tayo yan. We can avoid places, persons, and situations. Okay? Importante mga tugang yan. Where we know temptations will be present. Kaya sabi nga don't put yourself to danger. Alam mo naman mapuputikan ka. Bakit ka pupunta sa putik? Yeah, simple as that. Okay, number 6. Okay, mahalaga ini mga tugang. Uniho, patara-tara sa muya, mga padi. Okay, sa gabos, practice what you preach. Yun, importante yan. Mga modelo. Modelo kita kasi kami mga padi. Siyempre, maliban sa hinahangaan nindo, kundi pinagkakatiwalaan nindo. Pagkatapos na ipinapahiling ang Panginoong Jesucristo, na iskandalo ka mo ba ko niyo? Kaya, sabi nga, practice what you preach. Okay? Kaya si Kristo, anong ginawa ni Kristo? Nang nagturo siya ng magpakumbaba, anong ginibo niya? Hinugasan niya ang mga paa ng mga apostoles. Gusto kong batiin ni si Lily Santillan Ramos. Thank you very much, Lily. Yan, practice what you preach. Sabi, Christian walk. Sabi nga, we have to walk the talk. Ang gayunon sa mga sermon, ang ganyan ng homily, pero hindi nakikita. Dapat ipakita natin yan. Okay? So, importante. So, we will have two moments where someone call us to, kaya sabi nila, ay, mga hipokrito. Ang gagaling magsalita, pero hindi naman isinasagawa. Okay? Sabi ni Gerald, pwede naman maghiwalay pag di magkasundo at wala nang talagang asa, basta pabayaan mo ang mga anak. Yan mangaral ng iba. Tama yan, may talagang kailangan na pwede naman maghiwalay pag di magkasundo. Pero ang importante mga tugang, hanapan talaga natin muna ng paraan. Kaya nandiyan ang mga kapatid natin na matutulong sa atin na pwedeng maiwasan ng yan. Baka hindi lang sila nagkakasundo. Importante na tingnan natin ano ba ang magandang paraan. Okay? Kasi hindi naman agad-agad dapat hiwalay. Para bang sinasabi, pag masakit ang ulo, hindi naman ang solusyon pugutan mo ang ulo. Hindi po ganon. So, importante, ganon ang ibig ko sabihin, hanapan natin ang paraan. Okay? So, ang importante, talagang ipakita natin. Okay? Ang pang-7, parang tayo ay hindi nang lalamig, live for eternity. Okay? It's easy to forget sometimes that this life is but a brief moment compared to eternity. Okay? For children of God, this world is not our home. Tanda natin na ang mundong ito ay hindi natin bahay. Okay? So, we belong to the kingdom of God and have eternity to look forward to. May langit po. Minsan kasi nakakalimutan na natin ang langit. Okay? So anyway, ang pang-8 na importanteng gawin natin, parang hindi tayo mahulog, parang makaiwas tayo sa panglalamig bilang mga Kristiyano. Okay? Labanan natin ang kaaway. Okay? May kaaway tayo eh. Ang kaaway natin ang demonyo. Okay? Be prepared for battle. Okay? So there's nothing the enemy hates more than a Christian who is genuinely living out their faith and walking with the Lord. Okay? So be prepared for him to attack. Kasi aatake talaga sila. Pero tanda natin, binigyan tayo ng Diyos ng armas. Ang armas na yan ay ang sa iyang biyaya. Okay? Tinatawag kita ng Diyos ng biyaya. At the same time, we will not fight all alone, but we will fight with the Lord. Okay? Tandaan po natin mga tugang iyan. We will fight with the Lord. So, importante yan mga tugang na habang kita nakakaranas sa mga problema sa buhay,
pero huwag tayong manlamig. Ano? May mga kadipisilan sa buhay, huwag tayong manglamig. Kundi sabi ko nga ni, importante, lalo na kita ay kumapit sa Diyos. Magdasal. Importante yan eh. At the same time, ito na nga eh. Ito ang papel, this the role now of the church, yung simbahan. Ano? Na dapat may tinatawag natin na nagmamalasakit kita sa lambang saro. Okay? Importante yan eh. No? Nagmamalasakit. Hindi nagkakanya-kanya, kundi nagmamalasakit kita. Halimbawa, may isang tao may problema, tinatarabangan. Magayon ng mga tugang yan. And yan ang simbahan. Lalo nga sa panahon ng Synodal Church, di ba? Ang simbahan nagdadangog. Kaya nagdadangog tabi sa mga agrangay kang mga tao. Importante yan. Para sa ganun, pag ulayan, kaya nagdadangog, parang magkaigwa ng dialogue. At sa dialogue na yan, magkaigwa kita ng participation. Kasi yan po importante mga tugang. Kaya magayon, na dahil kita dapat maglamig. Okay? Huwag tayong dapat manlalamig. Sige lang. Sige lang. Actually, sa mga natitira pang mga minuto natin bago magpaalam naman sa hapong ito, ang gusto kong sabihin mga tugang na tiyaga lang. Tiyaga lang. So, iinit din yan yung pananampalataya mo sa Diyos. Importante, sabi, fuel it with prayer. Fuel it with the Word of God. Fuel it with the Holy Eucharist, lalo na ang Santa Misa. Kasi parang sasakyan yan, kahit may baterya yan, kinakailangan may gasolina. Hindi tatakbo ang sasakyan kung walang gasolina. Father, bakit walang gasolina? Tumatakbo naman yung e-bike namin eh. Ganun din. I-charge mo yan. Kasi pag hindi mo china-charge yan, importante. Pag china-charge mo yan, parang cellphone, i-china-charge mo ang sa imong buhay Kristiyano sa Diyos. In other words, connected ka. Okay? Okay, so, yan. Okay, thank you very much mga tugang sa paghinanyog nindo sa programang Maray na Hapon. Sana maiwasan natin ang panlalamig bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano. Dapat tayo palaging maging mainit, on fire with the Lord. Okay? Ito po ginaya si Father Butch, Bombase OP. Nagpapasalamat po ako sa technical natin na nandyan. Sino ba nandyan? But anyway, thank you very much kasi nasa kwarto ako ngunyan. Si Chad Astor sa I-10 Production. Po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A at ni Ate J. God bless you everyone. Bye-bye. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta?